ko Lord. Oh, ayan. Inspection muna tayo yung maingay na makina. Hindi pa nga gaano maingay ito no? Hindi pa nga po. Narinig nga lang. So, bumigay siguro ang ano nito. Pero sa number 6 bumigay yung bearing. Napakasakit Kuya Eddie. Ayan Hindi na natin pinalakad. Pero gusto pa ng customer lumakad para madala sa shop. So, binunot na lang yung makina. Ayan ang nangyari. Medyo nakakalungkot. Hindi ka alam ko masakit sa bulsa ng customer yung nangyari, no? And then ang camshop ay medyo tagilid din, ito kasi yung ganitong model sirain ng camshop, pero ngayon lang kami nakakita na nasira yung umikot yung bearing, although may sign siya na ayan kasi ayan kung nakikita nyo naman dito pangit yung pangit, hindi kayo pangit, ito pangit pangit ang cam follower kasi sira yung cam loop. Ayan ito may sign din siya ng gumasgas yan ito yung number 6 palit ng maraming papalitan. Ito naman talaga ang ng 7.0 to 7. Basta yung yung 2014 model mahina ang camshaft, pero hindi pa ako nang umikot yung bearing ngayon pa lang sa 2014 model. Kaya yung iniisip ko yung tunog, although internal knocking talaga, pero hindi ko in-expect na galing sa crankshaft bearing. Kaya medyo masakit-sakit to. Okay, so ganun pagka nag-inspect dapat medyo mabilis para hindi gaanong masira. Kung naabutan pa sana naabutan pa natin medyo mas maaga, baka dun pa sa ibabaw ng bundok binunot para lang hindi makasira ng malaki. Naibaba pa ng bundok kaya medyo talagang durog ang bearing. Okay, hindi na yan. So yun lamang, maraming salamat mga katropa. Shout out sa mga magigiting ng mga mekaniko sa Pilipinas, kay Master Lion ka talaga. Boss Noli, Auditor Bacolor, Master Carlos, yung mga mahusay. Sir Michael, kumusta po? Yan. Buhay alak, buhay ka pa pala talagang dahil sa alak. Alcobendas, sir, at saka yung mga nandito sa Saudi Arabia, salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Mga termats,